pagkarmanan na imogin, ado may madisusan. Di kami nga tulo, nagkamayanahin, political will, kundi nanganidato kami. Pero pinapakita namon ha iyo nga kahumanhin politika sa rangkay. Hindi kita pwede magtipigit magraot kay marawit na bubuhat, marawit yung ititibigan. Gugma ita ating papakita para gugmat bumalik itong barangay. Amen? Okay. Ganaan kami nodo. 5 na. Magano man kita na.